Malakas na buhos ng ulan ang naranasan sa malaking bahagi ng Northern Luzon simula pa kagabi. Dulot yan ng southwest monsoon o hanging habagat na pinalakas ng bagyong Luis. Sa Pangasinan, dama ang epekto nito. Malaki kasing bahagi ng probinsya ang nakakaranas ng baha. Sa kuwang video ng isang netizen, kita ang pagbalot ng tubig sa bahagi ng Nalsian San Miguel Road sa Calasiao. Pahirapan tuloy ang pagdaan ng mga motorista. Pinasok rin ng tubig baha ang covered court ng Kabilokaan Elementary School. Meron tayong mga isolated stagnant water sa ating mga kalsada dito sa ating bayan. Yun po yung nakita natin sa post ng ating mga netizen. Pinangangambahan din ng Calasiao LGU ang pag-apaw ng Marusay River. As of 1 p.m., nasa 1.7 feet above normal level ang taas ng tubig sa ilog. Patuloy po ang ating pagmomonitor at pag-aabiso sa ating mga kababayan na doble ingat po tayo dahil tuloy-tuloy po ang pagbuhos ng ulan dito sa ating bayan. Sa Dagupan City, kita rin ang pagtaas ng level ng tubig. Sa kuwang video ng gurong si Dennis Solis, kita ang baha sa tapat ng Dagupan City National High School. Baha rin ang kahabaan ng Mayumbo District. Bukod sa Calasiao at Dagupan, apektado rin ng habagat ang Western Pangasinan. Sa kuwang video ng mga opisyal ng Barangay Kibuar, Alaminos City, kita ang malakas na ragasan ng tubig sa isang dam. Nag-abiso rin ang barangay sa posibleng pag-apaw nito. So yung mga pupunta sa bato, sa mamaya, ay pumunan to. Ito na. Sa pool din sa video ang pag-apaw ng tubig sa tulay ng Barangay Samang Norte sa Bulinaw. Lakas na. Hindi na madaanan to kahit anong sasakyan. Pansamantala itong hindi madaanan. Pinasok din ng tubig baha ang ilang kabahayan sa Barangay Herminal. Ako na. Grabe, taas ng tubig. Ayon sa mga residente, bukod sa ulan, ang pagbaha dulot din ng high tide. Dito rin sa lugar namin, talagang hindi naman talaga ito inaabot ng baha eh. Talagang pumasok hanggang bahay. Samantala, dahil sa epekto ng habagat, kinansela na ni Pangasinan Governor Ramon Monmon Gico III ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa Pangasinan bukas, August 4. Mananatili raw silang nakaalerto at magbabantay sa lalawigan. Jose Robert Inventor, RNG News.